Magandang araw sa inyong lahat! Welcome to my channel, Anne's Healthy Kitchen. Sa umagang ito, gagawa tayo ng banana bread pudding. Kaya, dyan lang kayo at sisimulan na natin. So, itong mga sangkap sa ating banana bread pudding, tingnan nyo naman, meron tayong ating mga leftovers na mga sliced bread. Ito siya, may mga puti at saka ito naman meron ako ditong wheat bread na brown bread. Okay? So, ako hindi talaga ako nagtatapon ng mga ganito. Ito yung mga likod ng ating bread. So, ang ginagawa ko ay nilalagay ko lang siya sa ref para kung may mga ganyan na mga tira-tira. So, ganito ang ginagawa ko. So, ngayon, meron akong napaka-ripe na banana. So, ito naman ay pwede ko siyang gamitin ngayon kasama sa lahat ng mga sangkap nito. Meron tayong fresh milk. Meron ako dito na baking powder, salt. Meron din akong vanilla, eggs, flour, at saka ang ating sugar. Ang ating sugar, pwedeng lagyan ninyo, damihan ninyo kung hindi masyadong matamis, pero sa akin, okay na yan kasi matamis naman yung ating banana. So, magsisimula na tayong gumawa. So, ngayon, ang gagawin natin ay hihimayin natin ang ating bread, wheat bread. Okay? At saka, himayin natin ito hanggang sa magliit-liit siya. Or pwede naman natin siyang i-slice. Kung gusto nyo, pwede nyo rin siyang i-slice ng maliliit. Pwede rin. Pero ako, okay na sa akin ng ganito. Basta maliliit lang. Ngayon naman, itong ating banana, imamash na natin siya. Ang banana natin ay napaka-lambot dahil masyado siyang ripe. O, ito yung maganda na ihalo natin. Kasi kahapon ko pa to gustong gawin. Kaso lang, syempre may trabaho, kaya hindi ko siya magawa-gawa. So, umabot na ng ilang araw. So, nag-ripe na talaga yung banana. Which is good naman, kasi kailangan talaga ripe talaga yung banana pag gumawa tayo ng ganito. So, guys, ang unahin natin ang ating egg. Tapos, ilagay natin ang ating sugar. Ayan. Para matunaw. Ngayon, pwede na rin nating ilagay ang ating oil. Ang ating vanilla. And ngayon, ilagay natin ang ating milk. So, para matunaw ang ating sugar, ngayon, ang ating gagawin, hahaluin natin dito ang ating salt at saka ang ating baking powder. Ayan. And then, ihahalo natin siya sa ating wet ingredients. So, ganyan. Halo natin siya. Para din lang tayong gumagawa ng ating cake. Pero ito, ilalagay natin ngayon ang ating banana. Ito. Ilalagay na natin ang ating banana. Ayan.
haluin natin. Sa puntong ito, pwede na nating ilagay ngayon ng dahan-dahan ang ating bread para matunaw ang ating bread. Lumubog lahat siya sa ating mixture. Ayan. Mas kailangan ko ang aking spatula. So, kailangan lubog na lubog yung ating bread. Ayan. At pisa-pisain natin ganyan. Para manuot talaga ang ating mixture sa ating bread. Ayan. Ngayon, kung kulang pa ang ating sabaw, ang ating this one na mixture, pwede tayong mag-add ulit ng milk. At saka, kung hindi naman, pwede tayong wala na tayong milk, pwede tayong mag-add ng ating water lang. Pwede rin. Tubig, pwede nating i-add. Okay? So, ganyan lang siya. Add natin siya ng i-add. Busin na natin. So, ganito lang siya. Dapat. Hindi siya dapat na masyado siyang runny. So, para sa akin, ang aking ang aking milk na ginamit ay tamang-tama lang. Lulutuin natin ito sa ating 160 degrees Celsius sa oven natin ng almost 1 hour or mga 45 minutes to 1 hour. Kailangan mahina lang yung apoy nang sa ganun ay maganda ang pagkaluto ng ating banana bread pudding. Okay? So, ganyan. Halu-haluin lang. Ganitong klaseng mixture lang talaga ang dapat. So guys, napakasimple lang, di ba? Nakapag-preheat na ako ng ating oven. So, ready na tayo. Pwede na rin natin itong ilagay ngayon sa ating llanera. So guys, ilalagay na natin sa ating llanera. Ayan, hatiin lang natin sa dalawang llanera ang ating mixture. Ayan. Tapos, so, ang gagawin natin, ganyanin lang natin siya para yan. Yan. So, pwede na natin siyang ilagay ngayon sa ating oven. So, guys, ilalagay na natin siya sa oven. Yan. Saka isa pa. Yan. Lulutuin natin siya ng 45 to 1 hour. Ang ating nasa 160 lang. Ayan. So guys, ito na ang ating banana bread pudding. So napakabango niya at saka isa pa ay ito na, nalamig na siya. Kaya pwede na natin siyang ngayong i-slice. Ayan. Slice natin. Ayan. Napakabango niya guys. Siyempre dahil sa ating banana cake, para siyang banana cake na din. Pero siyempre hinaluan natin ng bread, kaya banana pudding ang kanyang labas. Okay? So, ayan. Titikman natin ngayon guys, kahit isa lang. Tikman natin. Ayan. Kukuha tayo ng isang piraso. Oh, ang ganda. Ang ganda. Tingnan nyo naman. Napakaganda. Okay? At saka, subukan natin. Tikman natin. Ayan. Tingnan nyo naman guys. At saka, napakalambot niya. Okay, so, titikman ko.
Napakasarap. Kaya subukan nyo na itong gawin. Tingnan ninyo, oh. Ang ganda. At saka napakasarap. Tamang-tama lang ang kanyang yung flavor niya, at saka yung kanyang pagka-tamis. Napakasarap. Number 1. Perfect. For me, it's perfect actually. Okay? So guys, kung gusto nyo masubukan ang aking bagong recipe, actually, first time ko itong ginawa ngayon, gawin nyo na at hindi kayo magsisisi sa kanyang lasa. Napakasarap. So guys, thank you!